Mega love shout out sa'yo kapatid na Ryan Sol. Mega love shout out sa'yo kapatid na Ryan Sol. Mega love shout out sa'yo kapatid na Ryan Sol. Maray man na hapon, Manoy Ryan, kumusta? Maray man na hapon, Manoy Ryan, kumusta? Kumusta Melvin? Mega love shout out. Kumusta Melvin? Mega love shout out. Kumusta Melvin? Mega love shout out. Di ba? Paulit-ulit. Mega love shout out sa inyo guys. Maraming salamat. Mega love shout out sa inyo guys. Maraming salamat. Ayun, umabot doon siya. Ano daw? Dali ha, isa shoutout ko. Labo lang sa laming ko. Dali ha, isa shoutout ko. Labo lang sa laming ko. Init pa naman. Ano to? Rose Malyo. Romena. Mega love shout out nga pala sa mga kasamahan ni Melvin Vlog dyan sa Iloilo City or saan man parte dyan ng Iloilo. Mega love shout out sa inyo, lalong-lalo na kay Rosep. Kumusta Rosep? Mega love shout out sa iyo. Ganon din kay Romena. Mega love shout out din sa iyo. Isang mapagpalang hapon sa iyo kapatid na Romena. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Ganon din kay Ross Malyu, mega love, shout out sa iyo, kapatid. Isang mapagpalang hapon sa inyo lahat at isang mapagpalang Sabado sa atin lahat, mga kapatid. Lalong-lalo na nga pala kay Bossing Melvin Vlog, mega love shout out sa iyo. Ganon din sa aking kababayan na si Ryan Sol Vlog. Manoy, kumusta? Mega love shoutout din sa iyo, Manoy. Maraming salamat, Manoy, sa pagdalo mo sa Sakuyang Arong Manggilayon at aram ko dakulaon ng sa imong arong. Sana all. Dakula naman ang sweldo. Oy, Melvin, patamsak. Tamsakan mo live ko. Huwag kang ano.
Love you din. Love you. Love you. May magtamsa ka dyan, bossing. Baka gusto ng mga kasamahan mo magpalipad sa akin dyan. May mga Gcash siguro sila. Charot! Baka naman dyan. Yung may mga Gcash dyan. Pero guys, kape tayo. Ay, kape. Milo pala, hindi kape. Mainit siya. Parang galing sa mainit na tubig. Oy. Sana all may palipad. Radin Afradea, mega love shout out to you, my friend. Melvin, baba ka bahay, Melvin. Dragon One Gaming, mega love shout out sa iyo, kapatid. Salamat, Melvin, sa palipad. Melvin, baba ka bahay. Ipipin natin bahay mo. Shout out kay Dayan. Shout out daw kay Dayan, sabi ni Melvin Vlog. Mega love shout out sa iyo, Dayan. Isang mapagpalang hapon sa iyo. Happy Saturday sa iyo, kapatid. Mabuhay ka, kapatid, hanggang gusto mo. Mega love shout out. Shout out sa iyo, Rosep. Mega love shout out sa iyo, Rosep. Kumusta, Sep? Pagandahin natin, Rosep, ang pangalan mo. Sep na lang. Mega love shout out sa 4 million in the house. Maraming salamat, guys, sa inyong pagbisita at sa inyong mga patamsak. Tamsak lang, hi ho, sapat na. Maraming salamat, guys.
Bossing, kape tayo, bossing. Milo pala, hindi kape. Mega love shout out sa iyo kapatid na Almay or Almay. Pa-shoutouts ulitin natin. Take 2. Mega love shoutout sa iyo kapatid na Almay. Isang mapagpalang Sabado sa iyo kapatid. Maraming salamat. Ayan, na-shoutout na po kita. Pinasya-shoutout ka po ni Melvin Vlog. At mabuhay ka kapatid na Almay or Almay. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Maraming salamat at isang mapagpalang hapon. Yahoo! Shoutout nga din pala sa mga dati kong member na sina Rainy Rio. Mega love shoutout sa iyo kapatid na Rainy Rio. Kumusta ka na kapatid? Kumusta ka na Goy? Ano nangyari at hindi ka na nadalaw sa aking live? Ganon din kay Lisel. Mega love shoutout sa iyo Lisel. Ganon din kay Abot Kamay from Switzerland. Ganon din kay Digin Channel. Mega love shoutout sa iyo from Australia. Ganon din kay Mamila Fry, mega love shoutout sa iyo Mamila Fry from Switzerland. Ganon din kita Tay DB Vlog, mega love shoutout sa iyo Tay. Pasensya ka na kung hindi ako nakakadalaw sa iyo sa iyong live stream. Nakita kita na nakarang kami naka-live ka. Mega love shoutout sa iyo Tatay from USA. Ganon din kay Native Food Discovery, mega love shoutout sa iyo from Saudi Arabia at ganun din kay Judy Roll, mega love shoutout sa iyo kapatid from Hong Kong, ganun din kay MTV Mabaga from Singapore, mega love shoutout. Ganun din kay sino pa ba? Kay Ma'am Lynn Uy from Paris, mega love shoutout sa inyo. Sa lahat ng mga dating naging kaibigan ko at sa lahat ng mga naging sponsor ko at sa lahat ng mga naitulong niyo sa akin, cash in kind. Maraming salamat at lalo-lalo sa Tatay DB Vlog, hindi lang kasang na-sponsor mo sa akin at sa spiritual maraming salamat at kung hindi dahil sa iyo Tay, hindi ako magiging ganap na small YouTuber dahil ikaw ang nagpalakas ng aking loob. Shout out sa inyo lahat. Maraming salamat. Ay ganun din pala kay Kwan. Kay nakalimutan ko pa, may dalawa pa. Mega love shout out din pala sa iyo, Ma'am Laila. Mega love shout out sa iyo from UAA, mega love shout out sa iyo ma'am. Ganun din kay uh, kay Jobilin Granada from Saudi Arabia din sa iyo. Maraming salamat. Alam ko narinig niyo ako or hindi man ako marinig niyo kung kayo ay kasi alam ko ibang oras natin diyan sa lugar niyo. At dito sa Pilipinas, siguro may mga kaibigang kayong dadaan sa akin o sisilip dito sa aking live stream. Mega love shout out sa inyo lahat. Dragon Gaming, mega love shout out sa iyo kapatid. Kumusta kapatid na Dragon Gaming? Uy, sana all. Uy, ang laki-laki ng bahay. Sana all, malaking bahay. $9,800 3K something. Ooh! Laki ng bahay, oh. Sana all. Pasukin ko to kapatid, para kung mag-live stream ka, makapasok ako sa iyo. Mag-iwan ako ng bakas kapatid na Dragon na lalagay ko ang pangalan ko sa dulo sa aking bakas. Yan kapatid Dragon Gaming, dikit kalimbang all, may bakas.
Agustin, hello host, mega love shout out. Ragki, mega love shout out din sa iyo, mga kapatid. Bibigyan ko na po kayo ng inyong mga moderator. May moderator ka na po kapatid na Ragki. Ragki o Rocky, basta yun na yun. Mega love shout out sa iyo kapatid na Agustin. Meron ka na pong moderator, pwede na po kayo magbaba ng inyong mga bahay. Kung meron po kayong bagong upload na video, upcoming LS, wag lang pong live or premiere, pwede nyo na pong ibaba para maging kaibigan nyo na po ang ating mga bisita na nandyan. At meron po tayong mga kapatid na nakapin sa tasa. Pakibisita na rin lang po na nakapin sa taas, pakidikitan, pakikalimbang all. Iwanan nyo lang po ng bakas, ilagay nyo po ang aking pangalan sa dulo. Yan po ay aking member, napakasipak na member at napakabait na member, napaka-legit, press na press from the farm, organic na organic, sabi nga ni Erica Embang. Sana all bossing, ingat ka palagi dyan isang mapapalang araw. Taga Manito Albay ako. Legazpi, Manito Albay. Kapatid na Agustin. Sa Inkamantabi Manoy sa Bicol. Sa Inkamantabi Manoy sa Bicol. Salamat Melvin sa iyong pakulay uli. Salamat Melvin sa iyong pakulay uli. Libmanan. Di ba Libmanan kwan yun? Kamsur? Libmanan. Di ba Libmanan kwan yun? Kamsur? Ano, Dragon Gaming bossing? Ako, sa akin mo, nakadikitan yan. Si Dragon Gaming bossing. Okay. Sa'yo ba nakadikitan ko si Dragon Gaming? Sa'yo ba nakadikitan ko si Dragon Gaming? Kamsur, Libmanan. Pang ilang hinto ba yan? Pang ilang hinto pa galing dito sa Maynila or galing sa Bicol? Nahinto ba kami dyan? Nahinto ba dyan, Manoy, pag pauwi ng Bicol o pa punta ng Maynila? Meron niya tayo. Ang lakas ng hilig ng apo ko. Ang ingay-ingay. Ay, oo. Nahinto nga dyan. Yung crossing no, yung may kwan doon, yung hintuan talaga ng bus. Ng mga bus, di ba no? Uy, ang liit pa ng bahay. Sa'yo ba talaga to? Ito talaga ang original channel mo? Itong Agustin, 2 subscriber pa lang? Mega love shout out sa iyo kapatid na Ricky Katigbak official vlog. Maraming salamat sa iyo kapatid sa inyong pagpasyal. Isang mapagpalang hapon sa iyo kapatid na Ricky official Katigbak. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Okay, akala ko itang main mo kapatid na Agustin eh. Nandito kasi ko. Kaso 2 subscriber lang eh. Guys, may nakapin po tayo sa taas ha. Padikit naman po na nakapin sa taas.
Uy, Agustin Vlog. Malaki-laki na rin pala. Nandito ako sa bahay mo, kapatid na Agustin Vlog, ah. Monetize channel ka na rin siguro. Oo nga, monetize na. Sana ngayong Pasko, practice lang po. Nandito ako sa bahay mo, kapatid na Agustin, ha. Plus harang yan, ha. Hindi ko escape. Kapatid na Ricky, meron ka na pong moderator, ha. Pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay. Guys, padikit naman po na nakapin sa taas. Paiwan lang po ng bakas. Nandyan lang po yan si Melvin Vlog. Legit po yan. Organic na organic. Fresh from the farm. Sabi ni Erka Embang. Isa sa mga idol kong mga vlogger. Panoorin ko lang to, kapatid na Agustin, ha. Tapusin ko na lang tong video mo. 2 minutes lang naman to. Almost 3 minutes. 2 minutes and 45 seconds. Saan sarong cellphone? Kayo tayo? Ano? Karaputan ka. Kasuhaan mo? Hindi man ako nagbakit ng tinawaan. Nangiturog. Huwag na akin na nakaroon na. Si Nathaniel, pino ko si Nicole para mas dosin ng mata. Kudutong ko, mangiturog no, baka nag-aago. Hindi na kumakuha. May mga pantal dyan. Pagtsadaan ng una niya. Anong una sinda? Ano lang?
Kapatid na Agustin Vlog ha, ito na po, unang bigay ko po sa iyo kapatid na Agustin. Dikit Kalimbang, may bakas din po ako sa iyo at may pangalan ko po sa dulo ha. Para alam mong galing sa akin. Ano? Ano to? Kunya na sa nasatang ho na sa aw, kunya no nining katula. Gisaw na sana sa patula dili gud ikagtan kung susato sana. Para yung mga maarte. Mega love shout out sa iyo kapatid na Austin Agustin vlog din po ito. Maraming salamat kapatid na Agustin. Kapatid na Agustin, baka pwede mo naman dikitan yung nakapin sa taas. Iwanan mo lang ng bakas. Baby pa ang bahay niya ni Melvin Vlog. Road to grade 3 pa lang. Ano ba to? Salamat kapatid na Agustin sa pagdikit mo kay Melvin Vlog. Legit yan kapatid. Kung nagla-live stream ka rin, pwede rin sa'yo magpa-member yan at saka magpalipad. Napaka-legit talaga yan, organic na organic niyan. Mega love shout out sa iyo, Rocky. Hi din sa iyo kapatid. Walang anuman. Di ba isa pa lang naman binigay ko sa iyo kapatid na Agustin? Sige, dahil sa pagdikit mo kay Melvin Vlog, bibigyan pa kita ng isa. Uy, bakit ito? Late dito sa isang cellphone. Ano kaya yun? Binmar, mega love shout out sa iyo, kapatid na Binmar. Isang mapagpalang hapon sa iyo at isang mapagpalang Sabado. Meron ka na pong moderator, pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay, kapatid na Binmar. Sige, skip ko na harang ko para makadikit ako sa iyo. Bakit itong kapatid na Agustin yung malaki mong bahay ang ibaba mo? Sandali lang kapatid na Rocky po ha. Didikitan po kita. Ito pala. Nandito ulit ako kapatid na Agustin ha. Ayan no. Ito ang unang binigay ko sa iyo kapatid na Agustin. Ayan, ayun na cellphone na yan para alam mo. Ayan, ito naman ang pangalawa. Panoorin ko lang saglit bago ako mag-iiwan ng bakas. Lalagay ko ang pangalan ko sa dulo. Magdidikit kalimbang ako. Austin Vlog, mega love shout out. Thank you host. Walang anuman kapatid na Austin. Kapatid na Agustin, walang anuman. Kapatid na Rocky,
Padikit naman po ng nakapin sa taas. Iwanan mo lang ng bakas, lagyan mo lang ng pangalan ko sa dulo. Bibigyan po kita ng 3. Promise po yung kapatid na Rocky, nandito pa ako sa bahay mo. Tatlong legit po, hindi po mga ninja or alagad ang aking ibibigay sa inyo. Kasi tigi-isang cellphone po yan na ginagamit ko. May sariling bahay, may sariling video, may sariling bilang, may sariling email, may sariling housing, may sariling keypad. Yan kapatid na Rocky ha. Ay, skip ko na lang pala kapatid na Rocky ang hindi ka pa pala monetize. 300 pa lang naman ang subscriber mo. Sayang lang, manginginabang lang sa'yo si Lolo. Gala muna kami sa labas ng bahay bago umulan. Kapatid na Rocky, iiwanan ko po ito ng bakas ha. Lalagyan ko po ng pangalan ko sa dulo para alam mo pong galing sa akin. Unang cellphone, unang dikit ang ibibigay ko sa'yo. Papanoorin ko po muna ng mga 1 to 3 minutes bago magdidikit kalimbang. 5 minutes and 20 seconds. Ang dami seconds. Ayan, halos 2 minutes na po ako sa iyo kapatid na Rocky. 1 minutes and 30 seconds. Ayan po. Magdidikit kalimbang na po ako ng bigay. Bell all. May bakas. Nandoon sa likod ng aking pangalan. Kalimbang all, kapatid na Rocky. Unang bigay ko po sa iyo. Dikitan mo lang po yung nakapin sa taas. Kapatid na Agustin, pangalawang bigay ko po sa iyo. May bakas din po ako. May pangalan ko sa dulo. Ayan. Para makita po na totoong nagbibigay po ako sa inyo. Makikita nyo naman po yan. Nagno-note po sa inyo. Lahat po may bakas ko. At nakalagay ang pangalan ko po sa dulo. Pangalawang bigay ko po to sa iyo kapatid na Agustin na. Sa'yo kapatid na Rocky, dikitan mo lang po yung nakapin sa taas. Bibigyan po kita ng 3. Nakabigay na po ako sa iyo ng 1. Tinatamad ako i-set ko ito, nandito siya. Tinatamad akong mag-assemble. Guys, huwag niyo pong kalimutan ha, tamsakan po ako. Tamsak lang kay host, baka naman.
Hindi ko pa nga pala na ibababa yung aking Premiere. Tinatamad nga ako. Nandito nga siya, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh, oh. Tinatamad ako mag-assemble. Naka-assemble na siya. Tinatamad lang ako maglagay kasi yung pinaka converter nandoon eh. Ayun, nakatabi. Ayan siya, oh. Nakita mo? Ayan siya. Ayan. Naka-plastic nga eh. Kasi sabi ni ate mo baka maalikabukan. Binmar, mega love shout out sa iyo, kapatid na Binmar. Hulog wallet bossing playing Dikit Melvin Vlog. Salamat kapatid na Binmar. Guys, pa-kon nga pala, pa-tamsak nga pala sa aking Premiere. Itong ibababa ni Ricky Uragon TV. Premiere ko po yan mga kapatid. Patamsak naman guys ng aking Premiere, baka naman. Nasaan na ba si kapatid na Rocky? Nawala. Ang laki ng bahay. Binmar, mega love shoutout sa iyo. Nandito pa ako sa bahay mo kapatid na Binmar ha. YouTube intro and outro videos. Sana all. Kapatid na Binmar, nandito po ako ha. Ayan po, nakakita mo, nasa bahay mo po ako. 34 seconds lang naman to. Mag-iwan ako ng bakas kapatid, lalagay ko po pangalan ko sa dulo. Para alam mo pong galing sa akin. Patamsak naman guys sa aking live. Tamsak lang kay host at yan sa binabang bahay ni Ricky Uragon TV. Patamsak naman. Premiere ko po yan mga kapatid. Ayan kapatid na Binmar ha, may bakas po ako, may pangalan ko sa dulo. Unang dikit kalimbang ko sa iyo. Ibibigay ko po sa iyo unang dikit kalimbang. Ayan, nakita mo naman po. Unigay ko po sa iyo kapatid na Binmar. Maraming salamat sa iyo kapatid na Binmar sa pagpasok mo sa akin live. Mabuhay ka hanggang gusto mo kapatid. Mega love shout out sa iyo kung saan ka man lupalop ng Pilipinas. Mega love. Ricky Uragon Vlog. Salamat host. Play tamsak na sa premiere mo. Salamat kapatid na Binmar ha. Pangalawang bigay ko po sa iyo kapatid na Binmar. Go to channel ako kapatid na Binmar ha kung napapansin mo po. Go to channel ako kapatid na Binmar ha kung napapansin mo po. Lahat po yan iiwanan ko ng bakas. Ang tatlong ibibigay ko po sa iyo, lahat may bakas ko yan. At may pangalan ko sa dulo. Para alam mo pong galing lahat sa akin yan.
Ang ibinibigay ko po sa inyo guys ha, hindi po yan isang cellphone lang. 3 cellphone po yan. May kanya-kanya pong subscriber yan, may kanya-kanya pong videos yan, may kanya-kanyang email po yan ha. Legit po yan, may mga videos yan. Ang isa po dyan, road to grade 2, road to grade 1, basta road to stardom. Di ka, bala ka. Ito po kapatid. Ha? Makarado ah. Kapatid na Binmar, pangalawang bigay ko po sa iyo ha. Pakikita ko muna po. Ayan, dikit kalimbang. Yan, dikit kalimbang po ha. Pangalawang bigay ko po, kapatid na Binmar. Guys, patamsak naman ang aking pong binabang bahay ni Ricky Uragon TV. Tamsak lang kayo, sapat na. At sa akin live naman guys, wag nyo naman pong kalimutan na tamsakan siyo sa akin live. Siya, basta yun na yun. Hindi ko mabasa ba ang bahay mo, bala ka, basahin mo bahay mo. Meron ka na pong moderator kapatid. Pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay. Kung may bagong upload ka pong video, may bago ka pong may premiere ka po or upcoming LS, wag lang live, pwede mo na pong ibaba kapatid. Bala ka dyan, basahin mo pangalan mo, di ko mabasa pangalan mo. Rodrigo Concepcion, mega love shout out, maraming salamat sa pagtambay. Sige, tumambay ka dyan hanggang gusto mo. Mabuhay ka hanggang gusto mo, Rodrigo. Shakit vlog. Uy, shakit ko. sabi ni Mia Kaloka, yung trophy ni Brenda Maids. Uy, shakit ko. Bin Vlog, nandito po ako sa bahay mo uli ha. Pangatlong bigay ko po sa iyo. Go to channel ako sa iyo. Kung nandiyan ka pa. Bala ka. Basta bibigyan kita ng 3. Iiwanan ko ulit ng bakas. Lalagay ko po pangalan ko sa dulo. Parang alam mo po na galing din sa akin yan. Guys, may nakapin po tayo sa taas ha. Baka naman po, pwede nyo pong dikitan yung nakapin sa taas. Bibigyan ko po kayo ng 3 ayuda mga kapatid, legit na ayuda, hindi po ninja. Pakidikit naman po na nakapin sa taas guys, baka naman. Guys, padikit naman po na nakapin sa taas. Kapatid na Binmar, pangatlong bigay ko po sa iyo ha. Ayan, kung nakikita mo. Dikit kalimbang. Oh, goy, Ginoo. Wala. Dikit kalimbang all, kapatid na Binmar, may bakas, may pangalan ko sa dulo. Guys, patamsak naman po ng binabang bahay po ni Ricky Uragon TV. Premier ko po yan mga kapatid at padikit naman po ng nakapin sa taas guys. Chin Masaysta Melvin TV, please support. Sino ba to si Rodrigo? I mean, hindi sino. Bibisitahin ko ang bahay ni kapatid na Kuya Ted Vlog. Si ikaw ba to?
Guys, pabisita naman po na nakampin sa taas. Sige na po, mga parang awa nyo na. Mga parang awa nyo na talaga. Pabisita naman po guys. At saka yan pong binabang bahay ni Ricky Uragon TV. Patamsak naman po. Bin Mardan to you po. Sabi ni kapatid na Rocky. Rocky, salamat. Sabi ni kapatid na Binmar. Rocky, please support. Bisitahin ko nga itong bahay ni Rodrigo ni ni Rodrigo. Kuya Ted Vlog. Kapatid na Kuya Ted, nandito po ako sa bahay mo ha. Sana naman po bisitahin mo rin naman po yung nakapin sa taas. Guys, pabisita naman po na nakapin sa taas. Parang awa nyo na po. Kapatid na Kuya Ted Vlog, nandito po ako sa bahay mo. Ang bahay mo ay 2.1K at 2.14K. Nandito po ako sa bahay mo ha. Unang bigay ko po sa iyo kapatid na Kuya Ted Vlog. Pano? Sos, Ginoo, unsa man na? Panoorin ko lang po muna ng mga 1 or 2 minutes ang iyong palabas. Mag-iiwan pa ako ng baka sa lagayan ko po ng pangalan ko sa dulo ha, mga kapatid. Guys, magbabalan po kayo ng bahay nyo dyan ha. Magdikitan po kayo magbalikan, maging legit lang po, maging organic lang po. Tulungan din po natin ang mga kapwa natin small YouTuber at lalong-lalo na po yung mga nagsisimula pa lang dito sa mundo po ng YT. Para marating din po nila ang ating mga narating at marating din natin yung mga senior sa atin, magaya din po natin sila. Kaya guys, support lang po tayo sa bawat isa, maging organic lang po, maging legit lang po, maging fresh from the farm. Kuya Ted, unang bigay ko po. Nagulat ako dun ah. 2 minutes na po. Halos magti 3 minutes na po ang iyong palabas. Ayan po, nakikita mo naman. Magdidikit ka limbang po ako. May bakas na po yan. May pangalan ko na po yung kapatid sa dulo. Kuya Ted Vlog. Unang bigay ko po sa iyo kapatid na Kuya Ted. Guys, please naman po, pa-support naman po na nakapin sa taas. At patamsak na rin po guys sa binabang bahay ni Ricky Uragon TV. Premier ko po yan mga kapatid, ayan pong binaba ni Ricky Uragon TV. Patamsak na din po ng aking premier at padikit na rin po ng aking member na nandyan po nakapin sa taas. Ayan po si Melvin Vlog guys. Guys, sa mga hindi pa nga po mga monetized channel at sa nangangailangan po ng WH, pwede ko po kayong tulungan sa WH kung gusto nyo po mga kapatid, magpatulong sa inyong mga WH guys. Ipiplex ko po ang inyong bahay, ibababa ko po ang inyong bahay or ipipin ko po ang inyong mga bahay once po kayo nangangailangan ng WH. Sino na ba yun? Si Rodrigo. Kapatid na Rodrigo, pangalawang bigay ko po to sa iyo ha. Okay, Kuya Ted Vlog. Pangalawang bigay, panonoorin ko lang muna po. Magkakaibang bahay po yan mga kapatid na ibinibigay ko sa inyo ha. Baka sabihin nyo po isang cellphone lang yan. Hindi po. Magkakaiba po yan. Ayan. Magkakaibang cellphone po ang ibibigay ko sa inyo. Hindi po isang cellphone lang. Para legit na legit, may kanya-kanyang email yan, may kanya-kanyang subscriber yan, may kanya-kanyang videos yan po mga kapatid. Guys, please naman po patamsak ng aking premiere at padikit na rin po ng nakapin sa taas. Iwanan nyo lang po ng baka sa dulo. Ilagay nyo po ang aking pangalan.
Magbabalik po yan sa inyo, hindi lang po isa, hindi lang po dalawa, pwede po tatlo. Legit po yan ang aking member, napakasipag po niya, napakabait, magpalipad at napakabait na kaibigan. Kaibigan na kaibigan, walang kapantay na kaibigan. Yahoo! Ulitin ko po mga kapatid ha, lahat pong aking ibinibigay sa inyo na ayuda na tatlo, lahat po may bakas ko at may pangalan ko po sa dulo para alam nyo pong galing sa akin. At pinanonood ko po ng 1 to 3 minutes para po sure na sure pong didikit. Ayan kapatid na Kuya Ted Vlog, almost 3 minutes na po ako sa iyo. Ayan po, makikita mo naman. Magdidikit kalimbang na po ako. Pangalawang ayuda po ha. Pangalawang ayuda kapatid na Kuya Ted Vlog. Wang Tang, hi host. Mega love shout out sa iyo, kapatid na Wang Tang. May moderator ka na po kapatid na Wang Tang. If you are, kung ikaw naman po ay Pilipino or Pilipina na nandito sa Pilipinas, mega love shout out sa iyo kapatid na Wang Tang at isang mapagpalang Sabado sa iyo kapatid na Wang Tang. Kung if you are not a Filipino or if you are not a Filipino, mega love shout out to you my friend. Good afternoon to you my friend. Mega love sardines to you my friend. Guys, parang awa nyo na po ha. Paulit-ulit ko pong sinasabi sa inyo. Padikit naman po na nakapin sa taas. Padikit naman po ng aking member. Iwanan nyo lang po ng bakas. Lagay nyo lang po ng pangalan sa dulo. Ilagay nyo po ang aking pangalan. Para alam niya po na galing kayo rito sa akin. At dito nyo po siya nakadikitan sa akin. Nandyan lang po si Melvin Vlog. Nakamonitor lang po kasi nagtatrabaho po yan sa spa. Kuya Ted Vlog, nandito po uli ako sa iyong bahay. Ay, hindi. Mali pala. Ay, oo nga. Tama nga pala. Panoorin ko lang po ito ng mga 1 or 2 minutes kapatid ha. Oy, ano? Nasa luwas na tulos ka mo ka, boss? Mga manoy, mga manay. Kapatid na Kuya Ted, ito po pangatlong bigay ko sa iyo. Kapatid na Kuya Ted, ito po pangatlong bigay ko sa iyo. Salamat kapatid na Kuya Ted. Taas ang paa na hindi pa nabibigyan ng ayuda. Taas ang paa na hindi pa nabibigyan ng ayuda. Bisitahin ko to si kapatid na Wang Tang. Wang Tang Tang tarang tararang. Agay, Ginoo. Wang Tang.
George 28 Mix TV. Endura Maids lang sa Kalam. Endura Maid lang sa Kalam. Nandito ako sa bahay mo kapatid na Wang Tanga. Sana all magaling mag-ML. Guys, please naman po, patamsak naman sa ating live. Tamsak lang kayo. Sapat na guys. Maraming salamat. At sana wag nyo naman pong skip ang aking harang. Para makasweldo na po ako. Konting-konti na lang po guys. Makakasweldo na po ako. Baka naman. At wag nyo na rin pong kalimutan mga kapatid na dikitan po yung nakapin sa taas guys. Bilang tulong na rin po natin sa ating kapwa small YouTuber na nagsisimula pa po mga kapatid. Tulungan din po natin ang kapwa natin small YouTuber at ang ating mga kapwa Pilipino. Tayo rin lang naman po mga kapwa Pilipino nandito sa bansang Pilipinas na nagtutulungan. Kung nakakatulong nga po tayo sa ibang lahi na hindi naman po natin kaano-ano, hindi naman po natin kalahi, ba't hindi po natin magawa na tulungan ang kapwa nating Pilipino? Lahat pong ibinibigay ko sa inyo, paulit-ulit ko pong sinasabi ha. May dikit kalimbang po yan at may bakas po sa dulo kapatid na George 28 Mix Vlog. Unang bigay po sa iyo kapatid na George 28 Mix Vlog. Oh, ngayon kamong Milo? Oh. Merienda na kayo. Naginom na akong Milo. Di nga. Iyo. Naginom mo kita. Salamat daw, Monica. Binmar dan dikit sa'yo, idol. Sabi ni kapatid na Wang Tang. Ay, sus, mali palang basa ko. Wag tang. Guys, padikit naman po na nakapin sa taas, guys. Parang awa nyo na po. At patamsak na rin po sa ibinabang bahay ni Ricky Uragon TV. Premier ko po yan mga kapatid. May mo natangil ko niyan. Melo? Ha? I see the monster. Hoy. Kalay ba ko? Banga nang nakamatikal ni King. Uga ka na magtinto. Abo ka?
Mm. Wala ko yung maestro. Ikaw ko susunod. Opo, kapatid. Shakets Vlog. Nandito ako sa iyo, kapatid, na Shakets Vlog, ha. 1,707K subscriber. Plantation by Resort in Spa Lagoon, making and splash to beat the heat. Dito ako, kapatid, na Shakit Vlog, ha, sa bahay mo, ha. Guys, pa-support naman po na nakapin sa taas at ang binabang bahay ni Rick Uragon TV. Premier ko po yan, mga kapatid, baka naman. Patamsak lang, guys. Kapatid na Shakit Vlog, unang bigay ko po sa iyo, ha. May bakas na po yan. May pangalan ko po sa dulo ang bakas ko. Unang bigay sa iyo, kapatid na Shakit Vlog. Shakes. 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 Yahoo! Pangalawang bigay sa iyo, kapatid na Shakes. Nandito pa rin ako. Basta may bakas yan. Tingnan nyo na lang. Kaya mo ba ka? Mag-subscribe ka, please. Pangalawang bigay, kapatid na Shakes. Shakes. Ayan. Mega love, shout out sa iyo. Uy, nagpupuno naman kamo, ha. Tibad makunyan nindo ang wire. Mega love, shout out sa iyo, FB official Tamsak host. Mega love, shout out din sa iyo, kapatid. May moderator ka na po, kapatid na FB official. Pwede ka na po magbaba ng iyong bahay.
Guys, patamsak naman po na nakapin po sa taas. Padikit na rin po mga kapatid. Baka naman. Padikit na po na nakapin sa taas. Iwanan nyo lang po ng baka sa dulo. Sure po yan na magbabalik sa inyo at legit na legit po yan. Member ko po yan mga kapatid. Ako na po sa inyo nangangako. Pag hindi po kayo binilikan, balik po kayo dito sa akin. Shoutout nyo po ako. Kapatid na FB official, nandito na po ako sa bahay mo. Oy, ang laki ng bahay. Assorted beans. Outdoor edition 11 power station. Basta nandito ako sa bahay mo, kapatid. Iiwanan ko ng bakas. Kakangali magdinaldal. Kapatid na assorted beans, nandito na po ako sa bahay mo. May bakas na po yan sa dulo at may pangalan ko po. 3 ayuda na ibibigay ko sa iyo for may bakas at pangalan ko po sa dulo. Tingnan mo na lang po kapatid na assorted beans. Unang bigay. Goy, Ginoo. Dikit kalimbang all. May bakas. Uy, nagpupunan naman kamo ah. Alingunado pa lang kamo. Uy, undig di kamo oh. Tumunong-tunong kamo ah. Nagpupunan naman kamo. Pangalawang bigay kapatid na assorted beans. Dikit kalimbang. Yan, dikit kalimbang kapatid na assorted beans. Tumunong-tunong ka mukhang aragi-agi ba ya? Tapag iyan nag... Sus marisip, di ka man kakasaraway. Tumunong-tunong ka mo ha, tumunong-tunong ka mo. FB official, please support daw, sabi po ni kapatid na Rodrigo Concepcion. Uy.
Dana daw po sa UFB official si Melvin Vlog. Guys, parang awa nyo na po. Pakidikit naman po. Puntahan po natin yung nakapin sa taas. Pa-support din po naman ng aking member na nag-iisang member na si Melvin Vlog. Legit po yan mga kapatid. Babalikan po kayo yan. Ako na po nangangako sa inyo. Sure na sure ko po yan na legit po yan. Kilalang kilala ko po yan na tao na yan. Kilalang kilala, malapit sa puso, pati sa buto. Kaya nakakasiguro po ako sa inyo mga kapatid. Pa-support naman guys na nakapin po sa taas. Kilalang kilala, dikit na dikit sa puso. Guys, patamsak din po ng aking premiere na yung pong binabangbahay ni Melvin. Ni Ricky Uragon TV guys. Premiere ko po yan mga kapatid. Baka naman mega love shout out sa 6 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong mga pabigibidi dyan. Oy. Ate Col, ang dumi. Buhangin yan. Huwag magkakakalkal dyan. Ano dito? Unin na sa naon niyang. Unin na sa naon. Igagamit ko dyan, Jana. Gagamit ko kulong kay sa mo. Mega love shout out sa iyo kapatid na alagad. Alan's Vlog. May moderator ka na po kapatid na alagad. Pwede ka na po magbaba ng iyong bahay. Murdo talaga na naman. Delikado. Pwede ka na po magbaba ng bahay mo kapatid na alagad kung meron ka pong bagong upload na video, premiere or upcoming LS. Pwede ka na po magbaba ng iyong bahay.
Itan, ang mga aki dyan, Itan ha, tiba makabangga ka, Itan. May love shout out po sa 5 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong mga patamsak. Oo, Itan ang wire ha, ang wire. Pag ilingon nito ang wire. Burbalyo na sa article. Masikyodan muna naman ang article ha. Article, masikyodan muna naman an. Mm-hmm. Dana daw po sa iyo kapatid na Rodrigo, sa bahay mo daw pong binaba, sabi ni Melvin Vlog. Rutok-utok na naman. Ako si Kinkin. Sige, gagawin kita. Allah. Oh my God. Sige, order kita. Sige, gagawin kita. Tapos, ano, bag. Wala din mo yung likod. Bago mo lang lansod. Bakon magay naman ang camera kanin sa ron na no. Dapat mo tayo na pinadalatas. Oh, nini oh.
Bansaga lamang ito. Nahinutan niya mga puti na. Ako wala nang maalo. Nakalab na lab na. Ilang oras na ba ako? Okay. Guys, malapit na po tayo mag-end ha. Okay na po sa akin ang 1 oras mahigit. Salamat Melvin sa mga palipad mo uli. Maraming salamat. Oy. 240 na Melvin ang iyong bahay. Oo nga eh, matagal na talaga ako walang client. Sana makasahod ako. Salamat guys sa inyong mga patamsaka. Salamat sa mga pumasok sa akin live stream at salamat sa mga naging bisita ko sa hapon na to, sa araw ng Sabado. Maraming salamat sa inyo guys at isang mapagpalang hapon sa atin lahat. Mabuhay tayo hanggang gusto natin. O nga eh, sana makasahod na ako, mapuno na. Sana makikita natin yan sa 9 sa cut-off. Uy! Mega love shoutout sa bagong pasok. Borgie Abela Vlog, hi host, mega love shoutout sa iyo kapatid. Bibigyan na po kita ng iyong moderator. May moderator ka na po kapatid na Borgie, pwede ka na po magbaba ng iyong bahay, mansion man o kubo. Kung may bagong upload na video, premiere, upcoming LS, pwede mo na pong ibaba. At padikit naman po kapatid na Borgie ng nakapin sa taas. Baka naman kapatid na Borgie. Bibigyan po kita ng 3 ayuda kapatid na Borgie. Dikitan mo po yung nakapin sa taas, si Melvin Vlog, ang aking nag-iisang member at napaka-legit, napaka-organic, napakasipag na kaibigan na member.
At yan pong binaba ni Ricky Uragon TV, premiere ko po yan kapatid, baka gusto mo rin pong tamsakan. JM Bro PH2 Jonel Vlog PH Tamsak Mega Love shout out, o di ba? May nag-iiribi na naman. Meron ka na pong moderator kapatid na JM Bro PH, Jonel Vlog PH, Mega Love shout out. Diyan na po sa nakapin host. Maraming salamat, Borgie. Uy, malaki na rin ang bahay. How to varnish altar. Varnish. How to varnish pala. Ako, ginawa nagbasa, mali pa. Kapatid na Borgie, Bella Vlog, nandito po ako sa iyo, sa bahay mo. Ayan po, bibigyan po kita ng unang ayuda mo kapatid na Borgie. Panoorin ko lang po muna kapatid na Borgie ha. Guys, parang awa nyo na po, pakidikit naman po, pabisita naman po na nakapin sa taas. Iwanan nyo lang po ng bakas, lagyan nyo po ng pangalan ko sa dulo para alam po niya na galing po kayo dito sa akin. At wag po kayo mag-alala, nandyan lang po yan si Melvin Vlog, napaka-legit po niya, napaka-organic at nag-iisa pong member ko na napasipag magpalipad. 11 minutes and 44 seconds. Panoorin ko lang to kapatid na board ng mga 2 minutes ha. Guys, ang ibinibigay ko po sa inyong tatlong ayuda, lahat po yan may bakasa. May pangalan ko po sa dulo lahat na ibinibigay ko po sa inyo. Legit po yan, organic po yan, hindi po yan ninja. Ayan po kapatid na Borgie. Unang-unang bigay ko po sa iyo kapatid na Borgie. Guys, sa nangangailangan po ng WHA, baka gusto nyo po na ng WH, need nyo po ng WH sa hindi pa po money at nangangailangan po ng WH, pwede po kayo magpa-member sa akin. Ipi-play all ko po ang inyong mga bahay or ang inyong bahay or ang inyong playlist at ipiplex ko po ang inyong bahay, isi-shoutout ko po sa aking mga live stream at ipipin ko po ang inyong mga bahay katulad po na nandyan sa taas ni Melvin Vlog na nag-iisa ko pong member, lagi po siyang nakapin bawat po sa aking live stream. Kaya sa nangangailangan po ng WH, welcome po kayo, pindutin nyo po ang dollar sign dyan sa baba at bahala na po kayo at bahala na rin po ako sa inyo. At lahat pong ibibigay ko sa inyo mga kapatid na mga ayuda, yan po ay legit, may sariling email, may sariling videos, may sariling bilang. Hindi po yan alagad, magkakaibang cellphone po yun ang mga ibinibigay ko sa inyo, hindi lang po isang cellphone. Para nakikita nyo po, ayan, pangalawa na Borgie na ibibigay ko sa iyo, ito yung unang ibinigay ko sa iyo. At ito ang pangalawang ibibigay ko sa iyo kapatid na Borgie.
Kapatid na Borgie, 2 minutes na po. Pangalawang bigay sa iyo, kapatid na Borgie. Dikit kalimbang ko to sa iyo, kapatid na Borgie, ha. Makikita mo naman po yan, lahat may bakas ako. Oo, kapatid na Borgie, pwede ka po mag-live. Kahit 100 subscriber pa lang po, pwede ka na po mag-live. Katulad po dyan ni Melvin Vlog, tinuruan ko po yan. Through video ko lang po. Ayan, natuto na po siyang gumawa. Ako pa tumuro po ka dyan kay Melvin Vlog, gumawa ng YouTube channel niya, mag-ayos ng channel niya, ng settings niya, at kusa na lang siyang natuto mag-live. 200 pa lang po, 100 plus pa lang po ang kanyang subscriber, nag-live na po yan. Live po, silent at live. Borgie, monetize ka na ba? Kasi may harang ka eh. Kapatid na Borgie, ito po pangatlong bigay ko sa iyo, ha. Panonoorin ko lang muna po. Guys, maraming salamat po guys sa inyong mga patamsak, ha. Huwag niyo pong kalimutan na dikitan at bisitahin po ang bahay ni Melvin Vlog. Napaka-legit po niyang mga kapatid. Nandyan lang po yan si Melvin Vlog. Nag-iisa ko lang po yan na member at sa nangangailangan po ng WH. Kung need nyo po ng WH, pag-usapan po natin mga kapatid. Pindutin nyo lang po ang $ dyan sa baba, sa right side nyo. Bahala na kayo kung ilan po ang pipindutin nyo dyan. At ako na rin po ang bahala ng WH nyo mga kapatid. Sure po yan, legit po yan, hindi budol. Pangatlong bigay sa iyo kapatid na Borgie. Dikit kalimbang all, may bakas. September 1. Babag kami din nila. September 1. Oh my. Mapista kami din nila. Bilang sila. Kapatid na Borgie, malalaman mo po kung monetize channel ka, nag-apply ka ba ng monetization?
Mag-apply ka kapatid na board ng monetization para malaman mo po na monetize channel ka na. Magpapadala po sa iyo ang YouTube support ng congratulations, you are being part of YouTube partner program. Ibig sabihin po monetize channel ka na. Kasi may harang ka na po kapatid na Borgie. Ibig sabihin ng harang meron ka na pong mga ads sa iyong mga videos. Mahigit na po 1K ang iyong bahay. Kung na-reach mo na po ang 4,000 WH, ibig sabihin nun yung watch hour mo, naka 1K subscriber ka na at 4,000 WH, mag-apply ka na po ng iyong monetization. Mega love shout out Lalaki TV Tamsak host. Meron ka na pong moderator kapatid. Pwede ka na po magbaba ng iyong bahay. Guys, pabisita naman po na nakapin sa taas. Padikit naman po sa akin nag-iisang member mga kapatid. Baka naman, pabisita naman po, padikit, maluoy. At yan pong binabang bahay ni Ricky Uragon TV, premier ko po yan mga kapatid. Baka naman, gusto nyo po. Baka gusto nyo pong tamsakan ang binabang bahay ni Ricky Uragon TV. At padikit kalimbang naman po kay Melvin Vlog sa nakapin po sa taas ang aking member. Ang aking nag-iisang member mga kapatid. Sabi ni Nicole Ken, Guys, wag niyo pong kalimutan, tamsakan naman si host ha. Tamsak lang kay host. Kapatid na Borgie, sa tingin mo ba nakuha mo na yung 4,000 WH? Yung watch hour kapatid na Borgie, hindi lang porke naka 1K subscriber ka na, pwede ka na mag-apply ng monetization. Kailangan makuha mo pa yung 4,000 WH. Bago ka mag-apply ng monetization. Mega love shout out sa 6 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong mga patamsak. ay smart ko, smart mo ha. Ay, nangyayang mo at. Natanyel, nagpupuno naman ni kang pasaway porque Kasi alam mo, ate, babalik mo kita ng clown. Kaya bakit nagturo ako magkalo ng pinilis? Kaya,
Nag-distract ng friend. Kasi bongga siya dyan. At gusto ko Punta ka kapatid na tapos talaga wala ko na sila. Borgie Abila Vlog sa Google Chrome. Pakatapos, pindutin mo yung 3 dot doon sa kanan. Nasi-CPR kasi ako kapatid na Borgie. Dati kasi nagde-demo ako niyan dito. Live kong dinidemo kung paano makikita at kung paano malalaman ang mga settings at kung paano mag-apply ng ng bagong monetize channel pa lang ako, siguro mga 6 months na monetize channel ako. Dito sa live ko, nagtuturo ako ng tips at dinedemo ko kung paano makikita kung saan pupunta at kung paano makikita yun. Dati, kaso na kadalasan na si CPR ako. Naituro ko sana sa iyo kung paano mo makikita yon dito sa live. Nasi-CPR nga lang ako eh. Hindi ko alam kung bakit ako nasi-CPR pag nagdi-demo ako noon. Manood ka na lang kapatid na Borgie ng kwan sa ng mga video sa YouTube. I-search mo lang kapatid na Borgie kwan Tagalogin mo na lang saan makikita, paano makikita ang WH. Search mo na lang sa YouTube kapatid na Borgie. Marami naman YouTube tutorial. Oo, kapatid na Borgie. Manood ka na lang ng YouTube tutorial. Madali lang naman, sundan mo lang. Tulos na ano. Sa bagay, isang lago na na. Nag-uuran. Mama tayo.
Saga na muna, sige, tekang pumunta. Hindi mo kita kikwarta. So, kuya, Oo, pala sabi mo. Sabi mo. so, Ano ba kayo mo? Kuya, isa na po. Guys, maraming salamat po sa ating lahat. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat at isang mapagpalang Sabado. Shout out sa inyo lahat at sa lahat ng aking mga naging bisita. Maraming salamat po guys sa inyong patamsak, sa inyong pagdikit, sa inyong hindi pag-skip ng aking harang. Maraming salamat po. At tayo po ay mag-end na, o di ba? May nagpapatay na. Maraming salamat po at isang mapagpalang hapon. Bye-bye. God bless you. Tadang! O, di ba? May kanya-kanyang kuha na. O, di ba? Saan ka pa?